Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, let's do unboxing sa binili ko sa Shopee. So papakita ko po sa inyo guys ang aking pinamili kasi gagamitin ko po siya kasi I'll be working in abroad soon. So nag-order na ako ng bonggang-bongga kasi meron akong voucher so hindi siya magagamit kapag ando na siguro ako. So ginamit ko yung voucher ko for 2,000 pesos. So, ito na siya guys. Papakita ko na po sa inyo. Kasi, sooner or later, malapit na tayo mag-fly away. So, goodbye Philippines muna. And, hello, Qatar. So, I'll be working in Qatar guys. So, bumili na ako ng mga gamit para sa babaunin ko. And then, para hindi na ako mamili doon. So, more on saving na lang. Sorry! So, ayun siya guys. So, I'm so excited. Inabangan ko itong pag-order ko sa Shopee. Kasi, kitang-kita ko naman sa kanila ang ganda ng long sleeve, ang ganda ng mga damit. So, tingnan natin guys. So, first up, ito muna siya guys. So, buksan natin. Ito po. Okay. So, of course, kailangan nating magdala ng face mask. Okay. So, ito siya guys. So, ito yung binili ko. KF994 Protective Mask. Ayan siya guys. So, papakita ko po sa inyo guys. So, buksan natin. Dalawang color lang ang pinili ko. So, white and gray. So, ayan siya guys. Ito yung babaunin ko. Papunta ng Qatar. So, hindi ko na kailangan bumili ng mga face mask doon guys. So, kailangan natin magbaon ito para iwas cold. Sorry. So, ayun to siya guys. Ayan. So, binili ko siya. Isang pack nito is 50 pesos. Sorry, 50 pieces. Alright guys. So, may paano tayo? Face mask. And, of course, second one is another face mask again. So, ito siya guys. White naman siya. Kanina gray. So, ito white naman po siya. Hindi ko na bubuksan guys ha. Alright. So, magbabaan tayo ng bonggang face mask. Okay. And of course guys, so papakita ko na sa inyo ang the third order. Okay. So, ito guys. Bumili ako ng bag. So, for only 250 pesos. Sana matibay siya. Kasi gagamitin ko siya for work. So, of course, kailangan natin magdala ng mga pang-refresh sa work, right? So, ilagay natin sa bag. So, ito siya guys, worth 250 pesos. So, ginamit ko lang yung voucher ko. So, nakatipid ako ng bonggang-bongga. Alright, so ito siya guys. So, maganda. Okay, there. And, next item, kunin natin guys. Wait lang. Okay. Nag-order ako ng ito guys. Okay. So, nag-order ako ng long sleeve. Kasi sabi ng friend ko, during training daw, so required kami mag long sleeve guys. So, ito yung nagandahan ako ng sa Shopee. Kasi formang-forma. Pero in reality guys, medyo I'm not happy. Pero kailangan ko siyang ipatahay ulit guys. Ayan siya. Kung makikita nyo po guys, ayan. Okay, so ito yung long sleeve ko guys. So, medyo malaki ng konti para sa akin. Hindi kasi ako marunong magtansya sa sarili ko. So, mas maganda siguro bumili ng, personal para at least malaman mo talaga kung malaki ba siya or maliit or bagay ba or hindi. So, what to do? So, dito na siya. So, tatlo yan siya guys. Isang black. Ayan siya guys. Isang black. And of course, meron tayong blue. So, tatlong klase yun pero sad to say, hindi sa akin. Medyo malaki sa akin ng very, very light. So, kailangan pa siyang i-repair sa mananahe. Kasi hindi na ako bibili ng long sleeve. So, sayang yung pera. So, yun. Medyo nakakasad ng konti. So, next item guys. Ito siya ang binili ko.
Charang! So, pagpasensya na niya aking pili-pili. So, there. So, bumili ako ng pantalon, guys. So, there. Okay. So, ayan siya. So, ayan. So, kailangan ko din gamitin to para sa aming training and para din sa work na rin, guys. So, kailangan namin naka-slack daw. So, see. There. So, mura lang naman to. I think nasa 180 pesos. So, manipis lang siya. So, manipis siya. Pero okay na rin. Kunting buka ka lang. Mapunit na agad. So, ganun si Shoppe, guys. So, next item, guys. So, ito pa. Papakita ko sa inyo. Ang dami kong biniling items, guys. Kasi, min-maximize ko na yung 2,000 voucher. So, ito siya. Wala niyo kung ano to, guys. So, ito ay isang blazer. Kung saan, kailangan din namin mag-forma-formalan for today's video. So, there. Ayan siya, guys. So, bumili ako ng blazer. So, it's quite big for me. So, but it's okay. Kasi, sakto lang naman yung laki niya. Pero, medyo malaki ng konti. Okay. Pero, okay na din siya, guys. So, nabili ko siya ng 525 pesos. Ayan. So, carry naman siya. Manipis. Pero, order ulit ako ng another blazer. Kasi, gusto ko may gray. Kasi maganda din kasi tingnan yung gray. Alright. And last item. So, bumili tayo, guys, ng ito, guys. So, hulaan nyo kung ano ito. So, ito siya, guys. Bumili tayo ng white t-shirt para sa pangloob. Okay, so ayan. Bumili tayo ng white t-shirt. This is only for 180 pesos. So, there. Ito, kunti pa lang yung nabili ko. So, ang dami pang mga paparating na order ko. So, bumili ako ng sapatos and many more. T-shirts pa rin. So, tomorrow pala is 10-10-10 sa Shoppe. So, abangers tayo sa mga sale nila, guys. Alright, so there. So, yan. Bumili ako ng mga items na. So, hindi na ako kailangan pumunta ng Baclaran para bumili. Pero I think, plan ko pa rin pumunta ng Baclaran para bumili ng mga additional items na dadalhin ko. So, I'm really excited, guys. So, this is it. So, there you go. So, I'm really excited to work abroad again. So, for the third time. So, thank you, Lord, for this another blessing na dumating sa akin. And it's an early Christmas gift para sa akin to. So, there, iiwan ko na naman po aking bahay and aking family. But, kailangan nating mag-work muna para mabayaran natin yung bahay, guys. Okay, so medyo nakakalungkot ang ating nakakalungkot at masaya, excited din. So, hindi na sa akin bago to. So, ilang beses na ako pabalik-balik sa ibang bansa and kaya ko to, guys. Bidon nyo po at the age of 20, so I started working abroad after ko nag-graduate sa college. So, I started mag-work dun sa Saudi Arabia as cashier, KFC, and now, nakapag-Dubai na tayo. And now, like I promised, guys, today's video, so I'll be working in Qatar Airways. Alright, I'm really excited for this, and inantay ko to ng bonggang-bongga, and I'm so thankful kay Lord kasi 'di ba after many years, so ngayon lang nila ako napansin. So one of my dream job talaga is to work in airline company. So para kasi sabi nila maganda daw yung benefits sa airline company. So there, I'm really excited to see myself working with them, guys. So there, so yun ang mga nabili ko. And sa susunod na mga video natin, so kailangan natin ipakita natin kung gaano kaganda yung Qatar. So it's my first time sa Qatar and good luck to me. Namimiss ko rin yung Dubai. Pero soon sana makapasyal tayo ng Dubai during sa aking day off. Kasi I think pwede naman ako
magbiyahe-biyahe with discount. So, there. Alright, guys. So, ano pa nga ba ang aking sasabihin? Hindi pa ako actually nakapag-prepare sa aking bagahe, guys. Okay. Alright, hello netizens. Ito yung mga napamili ko na. So, di naman siya ganun karamihan. So, nagkakahalaga ng 2,290 pesos lang siya, guys. So, ang binayaran ko lang dyan is 290 pesos. Kasi ginamit ko lang yung voucher. Alright, so there. Thanks to my company. Okay, so happy. Alright. There. Okay, so nakita niyo na po guys ang aking mga pinamili sa Shopee. So, laking tulong din pala yung voucher. It is first time ko gumamit ng voucher kapag mag-purchase online. So, ganun pala siya kung paano gamitin. So, maraming salamat sa voucher for 2,000 pesos. Alright, so there. So, sana nag-enjoy kayo sa aking vlog for today's video. So, medyo muna tayo ngayon, unboxing vlog muna tayo for today's video guys. Kasi, hindi tayo nakalabas ng bahay kasi medyo pagoda ang lola mo. So, by the next week, next week is my last day sa work ko dito sa company ko. So, nakakaside. So, anyways, there is a reason and kailangan natin talaga mag-work abroad. So, there, I'm so excited to see myself working in Qatar Airways. So, ito yung isa sa mga dream company ko talaga, dream job ko. And there, so hindi na ako makapag-antay na mag-work sa kanila. And, let's see, sana magtagal-tagal lang ako guys, so ng bonggang-bongga. Alright, so I'm so happy and I'm so excited for this opportunity. So thank you Lord for this blessing again and hindi ko ma-express ang aking sobrang excited. Although medyo nakakalungkot pero more on excited ako guys. Kasi yun, mag-a-upload tayo para sa bahay ko, para sa family ko. Alright, so that's all for today. And by the way guys, before anything else, ako'y magkapasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa aking premiere every Tuesday, 6 p.m. So thank you so much for supporting sa aking premiere kahit wala si host absent during the premiere kasi medyo busy talaga ako ngayon. So thank you so much everyone, and again, this is Gerald and abangan niyo po ang aking next video. Alright, have a great day everyone. Bye for now!